Dito na yung mga... Wala, dito si Eileen. Nandito na sila. Ano na guys? 12:26. Nagluto si Grace ng lunch nila. Hi, Ate Holly! Anong dala ni John? Guys, umalis kami ni Johnny Boy. Punta kami ng Korean store. Kasi bukas uwi na kami, diba? Then, mamaya, alis din kami ulit. Kami naman ng mga girls. Hindi ko alam kung sasama yung si Marcia kasi Kat. Pero kami ni Grace alis kasi may gustong-gusto siyang sanitizer or hand wash na from Ikoya. So, sabi ni Grace may bibili yun sa Meyer, sa T3 Plaza. Ano ba yun? So, doon kayo pupunta mamaya. Tapos, yung mga boys and kids, punta sila sa park. So, sa amin si Arlo, si Ayla kay Dan, and Jan, and the boys, and Holly. So, ngayon, gawin ko na to kasi mamaya hindi na namin ito magagawa. So, si Dan umalis din, bumili ng gatas. Tapos, pagdating noon kakain, nagluluto doon si Simple Rice ng corned beef at saka tocino. Tocino ba? No. Longganisa. Masarap yung longganisa na bili ni Sisi. So, yun ang gusto rin ng mga bata. Gustong-gusto ni Kuya ang corned beef. So, kakain yun si Kuya. Tapos nagpa-fried rice din si Sisi. So, iniwan ko na sila doon. Si Sisi nang bala sa kanila. Kasi si Arlo tulog naman. So, nasa kay Rice yung mga bata, yung mga anak ko. Kami mag-shopping. Kasi uwi na bukas. Sana tayo magkasya kasi punong-puno. Nakita nyo naman nung papunta namin dito, punong-puno. And meron pa ako nabili sa IKEA, hindi nyo pa nga nakita. Pero nakita nyo naman pag-shopping ko. Tapos yung binili ko sa nung nag-mall din kami, nung nag-Uniqlo, tapos meron din ako doon na iba pa mga shopping. Hindi ko rin yun na-haul sa inyo. Kaya sana magkasya talaga. So, gusto ko sana yung mga ice cream kaso hindi namin dala yung yung fridge angle ang tawag doon sa likod kasi nga hindi na kasya. So parang feeling ko hindi ako hindi talaga makakabili ng ice cream ito. Kahit yung mga frozen na food hindi. So mga lang talaga, mga nasa pack, yung mga mga flour, yun ang gusto kong bilhin. Yung pancake. Pero si Sak hindi niya bet yung pancake. Mas gusto niya yung homemade na pancake na ginagawa ko. Pero si Kuya hindi yun natikman kasi 'di ba nasa Sydney, nasa New South Wales sila nung nagluto kami ng pancake na from Korean store. So hindi ko alam kung magugustuhan ni Kuya. Si Holly okay lang, pero mas gusto pa rin nila yung homemade. So we'll see, pero bili pa rin ako for emergency. Meron naman sa Coles, mas gusto rin nila yun. Pero ako, wala lang. Gusto ko lang. Yung si Oli gusto rin naman. Malapit lang. 8 minutes lang. 8 minutes away from Ray's house. Dito na tayo, guys. May Indian Plaza din to. Hindi yan. Yung mga nila, yung mga tawag na yung mga spices nila. Ayan, may Indian din dito. Ang ganda ng area nito. Punta tayo dito. Ito ang pinaka-importante. Ayan, dito tayo sa Korean store. Ito tayo dito. You're right. Ayan, sana yung mga veggies. Oh. Bili ako nito kasi peeled na siya, guys. $4.95 lang. First time kong bibili ng ganitong garlic. Pwede kasi itong i-freezer. Kuha tayo nitong isa. Ayan lang. Makukuha natin dito. Andito yung mga meat. So, kuha tayo ng cornstarch. Potato starch. Meron pa ako doon na potato starch. Pero paubos na yun. Kuha tayo nito. Potato starch. Sweet potato starch. So, diba lahat ng starch. Ayan. Gusto ko itong i-try, guys. Itong Dasida soup stock beef flavor. Try ko kaya to kasi pa winter na. Try natin yan.
gusto ko itong bilhin. Itong fried chicken mix for cooking. So, tingnan natin yung expiration date. Oh, wait. Okay lang. November pa naman. Magagamit natin to. November pa siya mag-expired. Ito daw mang bean pancake mix for cooking. Sa veggies to. Kuha din tayo nito. And eto. Diba? Ako na talaga nag-board ng mga pancake mix for cooking. Oh, pwede ko rin lutuan ng mga bata ng vegetables na yung carrot o kaya ano, kung ano-anong mga vegetables. Kasi ito daw, pancake mix for cooking. Okay, kuha ako nito. Tsaka etong, eto din. Ayan guys. Green and red. Hala, sana magkasya sa car. Ito yung binili ko nung isang araw na trinay namin. Nagustuhan ni Holly, pero si Sak hindi masyado. Pero kuha pa rin ako kasi si Kuya, hindi niya pa ito na-try. Kuha lang ako ng isa. Kasi pagbalik natin, pag nagustuhan ni Kuya, pwede naman tayong bumalik dito. Dagdagan ko to. Itong isa. Yung pancake para sa vegetables. May nakita ko dito yung isa, frying mix for cooking. Ano ba yung kinuha ko? Kasi ito, fried chicken mix for cooking. Ano ba yung kinuha natin? Ah, fried chicken mix for cooking. Kuha din tayo nito. Frying mix for cooking. Authentic and delicious Korean taste. Sige nga. Try din natin to. Merong maliit. Ayan, meron siyang maliit. Merong malaki. Malaki kinuha natin. Kung dala lang namin yung angle sa car. Kung nandyan lang yung aking ano guys. Yung, yun nga sabi ko sa inyo. Yung angle. Gusto ko rin sanang tikman ang mga ganito nila. Tapos, ayan. Parang masarap to. Kaso wala tayong ano. Ay, yung crab. Parang masarap. Gusto ko to i-try. Pero paano? Kuha kong isa. Ilagay ko sa freezer ni Sisi. Tapos, kainin ko pagdating sa bahay. Agad-agad. Isa lang. Ang dami pa sana. Dami. Ang dami kong gusto. Ay. Ang dami dito. Ay, ayan. Masarap to. Masarap tong Bicol Express. Ito yung maganda kasi fresh talaga to. Kaso, wala tayong ano. Next time na lang. Gusto ko yun. Ito, gustong gusto to ni Sak. Kuha ko nito. Frozen naman siya. Tapos, ibalot ko na lang, no? Kasi gustong gusto to ni Sak. Itong seaweed na to. Sige. Kunin ko to. Ilagay ko to sa freezer ni Sisi. Tapos, bukas, balutin ko siya. Para hindi siya ma-defrost. Kunin. Kasi gusto to ni Sak. Masa na yung basket natin? Hindi ito. Ang bigat na nito guys. Ang bigat na. Kuha rin tayo nito. Roasted sesame seed. Pero hindi na ako mag-roast kasi yung nabibili ko, hilaw pa. Rino-roast ko pa. Ito na, roast na siya. Kuha pa ako nitong isa kasi mag-expired siya sa 2024. Mahilig ako mag-fry. So, dinagdagan ko yan. 2024 pa siya mag-expired. Ito na guys. Marami pa akong gustong kunin dun sa mga ano nila, sa may mga freezer. Kaso wala tayong mapaglalagyan. Ito nga, parang ang dami na dito. Hindi ko to alam kung magkakasya to sa car. Baka pagalitan tayo ni Johnny Boy. Kasi sabi ko, konti lang kukunin ko. Pero ayan, ang bigat. Ito pa pala. Oh, nakalimutan ko na. Ito, kukunin ko din to. Tsaka yung ano pa, yung cheese, cracker. Saan yun? Ayan, masarap to guys. Di ba pala tayo nakapunta dito guys? Ayan, may seaweed. Seasoned seaweed daw to. Ay, sorry. Kuha ako nito. Ito, meron naman nito sa ano. Wala. Wala niyan doon sa Coast. Kuha din ako nitong isa. Hala, hindi na tayo ito magkakasya. Wag na lang muna yan. Ito, nasan yung cracker? Ito, kuha ko nito. Kasi, gagawin natin sisak ng lunch. Ito. Hindi ko to kukunin. Buti na tinignan ko, mag-expired na.
Mag-expired na siya. Ito yung hinahanap ko. Tayo nitong isa. Tsaka isa nito. O, diba? Yung ano, yung dried seaweed na pang sushi. Hindi ko kinuha kasi mag-expired na. Hala, punong-puno to. Diba, sana mayroon tayong space nito sa car. Ayan na, guys. 1. Oh, ang bigat to. Hala, sana magkasya sa car. Thank you. Bye. Tapos na tayo, guys. Anong oras na ba? Nandito ba yung phone ko? Tapos na yung phone. Kala ko na, iwan ko yung yung phone. Anong oras na ba? 1:27. 1:27. Tapos na yung kumain ng mga bata. Okay, uwi na tayo. 3 bags. Ang bibigat. You think so? Zach? Janet! That's not Zach. What was that? I don't know, maybe rice. It's not rice, you know, they'll do it. Come on, top! Zachary nga. Small flour. Sobra, day! As in. Ang init, sabi ni Jan. Grabing init dito. Marami kang nabili? Ano yung aking teaspoon? Ay, oo nga pala. Baka Kain na kami, guys. Hinintay ako ni Sisi. Hindi siya kumain nung kumain yung mga boys tsaka si Dan. Hinintay niya tayo. Kakain tayo. Tapos kakain na siya. Gusto naman nilang kumain ulit. O, diba? Down, Arlo, down, play. Chinochoke niya naman si Kuya Zach tapos naman kumain. Kami ni Sis. Chinochoke ni Ayla si Kuya Zach niya doon, no? Sanak talaga. Chinochoke niya ang Kuya Zach niya. Tapos na kayo kumain, di ba? Si Jan tsaka si Kuya. Kanina nandito rin si Dan. Nanonood sila ng golf. Ayan. Yan yung pinunta nila kahapon. 3 days, ano pala to, guys? Tournament. So kahapon, dyan sila galing. Tapos ngayon, live ulit. Nanonood na sila sa TV. Yung tingnan yung ginagawa ng mga tao. Pag nakaka-gold. Pag naka-shoot, in one shot, binabato yung mga bottles. So, parang dumudumi yung ano. Ayan, saya niya. Golf course. Ayan, no, nagbabatuhan na naman sila ng mga beer. Oh. Is that allowed, Han? No? Ready na sila. Ingay ni Dong. Oh, ayan naman yung sapatos niya. Ayan si Ayla. Ready na siya mag-park. Tapos kami ni Sisi punta ng T3 Plaza. Ha, kiss. See ya, Kuya. Diba? Kiss me, ya. Soltero na kasi si Kuya. Naiya na sa camera. See ya, baby. Enjoy. Alis na rin tayo? Yeah. Para makadami tayo. Yeah. Come on, Baba. Bye. Guys, dito na kami sa TTP. Inano lang ni Sisi yung car. Nilipat niya. Nakapark na kami dito sa may shade. Kaso 1.5 hours lang. So sabi ni Sisi, ilipat niya na lang para safe kami. Ayan siya. Then si Kat, nandito na rin siya sa TTP. Then kanina, nag-ano ako guys, di ba kagabi naglaxative kami, yung tea. Tinawag ako ni Kalikas, ang bago kami umalis ni Sisi. Tapos si Jan, paalis na rin, nasa toilet ako. Sigaw na sigaw. Sabi ko, nasa toilet ako, alis na kami. Sabi ko, sige. Kasi si Sak, tsaka si Ol, gusto mag-kiss. Alam mo si Kuya, di ba kanina? Nagpaalam na siya pero hindi nag-kiss kasi nga nahihiya na siya sa camera.
So si Jan, sigaw na sigaw. Sabi ko, nasa toilet ako. Tapos may feeling ko, hihilab na naman. Hihilab. Natatawa siya. Tapos si Sisi, hinanap ko sa bahay. Wala. Akala ko, iniwan niya na ako. Kasi ang taga ko sa banyo. Wala, dumilim. Baba kami dito. Sisi, Kati. Andoon, nagsha-shopping. Ayan, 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 ayan. Isa? Ay, wow, dalaga siya. Ah, ganda, hello. 15 na lang? Ang pair? Pasok tayo dito sa Target kasi wala nang Target dun sa Mount. Ang cute! Ang cute to kay Arlo. Meron siya ganyan. Mayroon? Ang ganda. Mga guys, oh, bili tayo nito. Ang ganda. Mura lang siya din. $12 lang, oh. Pang ano, pang lamig talaga. Pang bahay-bahay. Ito, Inday. Asa na ba yun? O, diba? Nagkagulo kami ni Kato. Parang walang tindahan, ah. Ayan, bilang ko rin si Holly. Ang ganda ng ano, tela. Ang kapal, leggings. Ay, oo, saan to? Dun, size 12. Leggings yan? Oo. Leggings lang. Guys, di ba nag-shopping kami sa Target? Iniwan ko yung aking mga nakuha doon. Kasi, di ba kagabi nga nag-laxative kami. So, parang tinatawag ako ng aligasan nga sa ng toilet dito. Sabi na yung toilet, iniwan ko yung dalawa doon. Pati yung mga kinuha ko. Sabi niya, nasa malapit sa coast. Guys, dito na ako sa toilet. Ito yung pants, oh. Inubad ko na, tapos na ako, guys. Ayan yung pants. Babayaran ko naman to, guys. Naitago natin, susot ko kanina. Tawa ko na tawa. Yung natatay ka na, pero tawa ka na tawa. Ayan siya. Okay, balikan ko na yung girls. Ayan, pabalik na tayo sa Target, guys. Ito yung pants na suot ko na hinahanap ko yung toilet. Balikan na natin yung mga sisi. Doon babayaran natin to. Meron pa ko doon mga kinuha. So, ito nga lang siya. Hindi ko napansin kasi nga tinawag tayo ni Kalikasan. So, ito na yung Target, guys. Balik na natin to. Babayaran natin to. Ay, yung dalawa. Saan na nakarating yung dalawa? Dito ko sila iniwan eh. Saan sisi? Ayan na guys, binili ko na yung aking atake. Tingnan mo, mom jeans. Merong size 14 nito. Ako na naman. Ano size ako dyan? Maganda. Mura lang din. Ang ganda ng cut. O, itry mo. Di pa ako tapos maghanap para kay Holly kasi nga, tinawag tayo ni ni Kalikasan. Tinuhan ko si Holly ng cream nito. Tapos, jumper. Pero gusto ko maghanap din ako ng leggings. Leggings kasi, yung leggings ko maninipis. Kmart yun eh. Dito daw sa Target kakapal yung leggings. Sabi ni Sisi. Kaya, pinunta namin dito ay Ikoya. Ay, ang ganda ng brown cat. O, diba? Mag-fit na kami. Tingnan nyo, ang dami na namin nakuha. Kat, kasya yan sa'yo. Extra small, sana all. Wow. Hindi kasi sa akin to. Kasi ang balakang mo patabas. Ay, makapal, Kat. Maganda to ngayong winter. Kasi to sa'yo ka. Hindi akong kasi yan. So, eto yung mga nakuha ko. Meron pa ako doon na may kinuha na naman siya. Lahat na lang. Ikoya. Wala nang budget sa Ikoya. Uy, mahal-mahal pa naman ang Ikoya. Eto na lang bilhin natin kay Johnny Boy. Dami na nating nakuha. Diyos ko guys, magta-try on na kami. Ngayon na naman, mapupunta rin naman ako ng toilet. Ito na talaga ang pinaka-worst na shopping ko. Hi guys! Grabe tong shopping na to. Ay, balik na ulit tayo sa Target. Parang nangihina na tayo. Balik na tayo ulit sa Target. Parang ayoko na magsukat. Bayaran na lang natin yun. Kasi baka humilab na naman yung tiyan ko. Yung dalawa nandoon, nag-ano sila, nagsusukat. Si Kat hindi pa nagsusukat kasi wala pang room. Sana mabutan natin si Sisi. Check out tayo guys. Card or cash? Card? Yan. Do you have a bigger bag?
May bigger bag ba sila, sis? Ang liit. Malaki ba? Yung saan mo nilalagay ito? Dumiretso siya. Dumiretso siya. Papatayin isang plastic. Wala. Dito kami guys sa Meijer. Bili na natin yung gustong-gusto ni Johnny Boy na Ikoya. Ayan, eto na ba? Yeah. Chloe pala yan. Mga perfume. Nandito yung Ikoya. Ikoya. Si Kuya. Meron. Baka magustuhan niya ni John. Bilang ko kaya si John. Ayan ba yun? Yung guava? Ito. Ayan. Guava and lychee. Sorbet. Sa karto guys. Ayan. Ito? Okay, dalawang kunin ko. Dalawa. Gusto niyo isa ha? Tsaka hand wash. Yeah. Dalawa sa'yo. Oh, kasi sa banyo tsaka dun sa ano. Error ng mga bagay-bagay. Oh, yeah. Babayad na kami. Gusto nila maglaing guys. So, pumunta kami dito sa Asian store. Filipino store daw to. Manura. Bago. Diba? Sabi ko hindi ako bibili. Meron na naman tayong bag. Tayo talaga magpapagalit ni Jen kasi hindi nakakasya sa cart talaga to. Stop. IJA naman tayo mga sis. Ang dami naming stop talaga bago makakain ng mga boys. Alas 8 na naman yun. Iniwan siya. Naka-child lock pala yun. Hoy, come on guys. Dito na kami. Tapos bumili kami ng panglain. Maganda talaga ang maglalain. So nagmamadali kami kasi kami. So the mashed potato, chicken, Medyo matagal yung patatas. Dalawang kawali ang gamit ko para sabay-sabay. You're hungry? Yeah. Try food. Yeah, I'm hungry. I know. No, it's not in my ear. I thought I was. I'll have nice fresh hands, Raz. yes, Smells good. you're covered. Oo, para mainit talaga. Tsaka mainit. Para hindi mo set na matagal. Para warm talaga. Para ito sa mga potato. We went there. That's why we went the other night. Yeah. We went there
Somewhere. Their car. Oh, I say car. Sorry? Say car. Oh. I say car. You see what? Car. Oh. Shit. Car. Yeah. From after chef. Nice shit. Car. Ah, nakita nila? You know, The Asian? Yeah. Oh, she's from Adelaide. She is. they were walking like that. She's got no idea. Where is that? She goes, that's car. I said, these two. Ah. She's from Adelaide. I'm going to get arrested. Shit. Naliligo siya. Hey, you guys look. May tubig na? Ah, nilagay ko na. Ay, ano ko na. Ito para sa akin sa lang. Pwede na yan. Pwede yan, pag hihintay. Pwede. Gano'n na lang natin siya. Gusto talaga? Yan, luto na yung sa boys. Tama na yan? Okay na to, be. Ito na si yours. Here you go, honey. Thank you very much. You're welcome. Huh? Jack. What's Jack's? Oh, I thought, okay, here. Sak, mashed potato guys. Kulang. Nag-bake ulit si Sisi ng brownies. Ayan na yung dessert nila. Babe! Wala kasi ati gas. Oo, pero ngayon ang ganda. Ang soft. It's hindi mababali ang ano niya. Oh, bago tumigas. This is yours? Kaya nga. This is yours, yeah. Good, Han? Good? Kain tayo, guys. Ayan na. Laing na push. Ayan yung baramaling isda. Anong oras na ba? Alas 8. Thank you guys. Nung bata ko, ayaw ko ang ulong part. Gusto ko laging buntot. Bakit na ano? Nung bata ba? Siyempre, ayaw mo yung mga May kambay ang mata. Oo. Ngayon, maano na kasi siya, marami siyang corner. Yung ano lang lain namin is dried fish, di ba? Dried fish ang ano lang. Linagal. Saho. Diba, nakakamay pa talaga. Pinigilid, kakaluto lang ng lahat. Tulog yung aking mga ano. Ay, si Aaron lang pala. Ano, paliguan niya? Siya na talaga ang best daddy today. Mas infinite lahat. Ang init ng ulo pala. Diba? Init. Oo, buti talaga pinrito natin, no? Arbanal pala. Matagal lang natin nagtutuloy. Hindi lang natutuloy, no? Kasi pala may partner siya. Laing. Marami pang ako dun. Dalawang pack pa. Yan ang laman ng isang ano ko. Tatlo, apat. Marami. Ang dalawang malaki, isang maliit. Ito yung maliit. Partner yung perfect yung ano, family. Prito. Hala, prito. Kahit anong gulay, prito. Sarap. Malulubat na ako.
Pag nalobad ako yun na guys sa vlog, thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night. Maganda ka naman si Sisi. Sisi ko yun. Ay, vlogger pa to ha. Vlogger pa po yan. Hintayin nyo lang. Vlogger pa po yan. Patience is waiting. Vlogger pa po ang sising yan. Thank you guys. Please like. Please like and subscribe. You finished yours? Good job. Did you put in the things? You go. Ang sarap. Sarap ng mga ano. Sarap manay. Ha? Sarap din sa may kalaman. Ano na to? Tigaan. Tigaan. Kumanghang din yung ano na yan, sili. Ano nga? Ano nga? Wallpaper. Bagit. Bagay sa'yo yung mga ganyan, yung mga Apple Watch. Sa ano? Sa akin naman, di bagay. Bakit? Wala kang baka. G-Shock. G-Shock. Malaki kasi siya sa akin. Oh, ito na yung pinakamaliit nilang ano, face. Yan. Dalawang size lang sila. Bagay-bagay pa hindi lang pagka-afford. Ano no? Parang pwede mo sa commentary. Mahal din yan. Buti nga rin si Bagay. Yan pang bili. Oo nga man yan, lalaki na ano nito ng dahon. Ang dahon na. May dessert pa tayo, may coco pa tayo, may brownies, ang dami. Ramen is real. Yung brownies lang sabi. Good luck naman yung kaila. Bakit? Ang tagal yung matapos. Sulisuin niya talaga. Iyak yung kapag. Ayaw na magpaano sa abat. Magpaalis. Ay, umalis ba? Umalis lang kong gabi kasi binasa natin yung ulo ito. Ano? Ayaw niya binasa yung ulo. Ayaw niya. Ayaw niya. Kasi nakumano sa mata. Ayaw niya ng tubig sa mata. Walk-out niya siya, walk-out niya siya. Kasi ano Pag nabasa ang buhok out na siya, ayaw niya. oo, paglikod lang nga, di ba? Sa buhok niya. Oo, sa likod. May makikanin to. Kasi siya ako okay. Sino Eh, hindi naman ganyan sa ila dati. Kanya may bakit since dati Yung pa. ano, parang hindi lang siguro niya na-express dati. Wala siyang choice. These two sites are required by the Convention on International Trade in Endangered Species. Those responsible for their importation. Uy, perfect combination ng isda. Oo, wala eh. Yeah. Prito talagang partner niya. Pag nag-line ko, tapos nagluto ko ng sabaw. Nag-line ka pa. Uy, pangalawa, step pangatlo na yan. Cause I